Ang pagsubok sa disyerto. Dinala ng Espiritu ng Diyos si Hesus sa disyerto. Wala siyang kinain sa loob ng 40 araw at gabi. Pagkatapos noon, si Hesus ay gutom na gutom. Dahil alam ni Satanas na si Hesus ay gutom, tinukso niya ito. Tinuro niya ang isang bato at sinabi, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, sabihan mo ang mga batong ito na maging tinapay." Sumagot si Hesus kay Satanas gamit ang mga salita ng Diyos mula sa Biblia. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Sabi niya, nabubuhay din sila sa salita ng Diyos. Sumunod, dinala ni Satanas si Hesus sa tuktok ng templo. "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, tumalong ka! Sinasabi sa kasulatan na ililigtas ka ng mga anghel ng Diyos!" Kaya naman ginamit muli ni Hesus ang salita ng Diyos sa kanyang pangalawang sagot. "Huwag mong subukan ang Panginoon mong Diyos." Sabi niya, gamit muli ang mga salita mula sa Biblia. Sa huli, ay dinala ni Satanas si Hesus sa kabundukan at ipinakita ang lahat ng mga kaharian at yaman sa mundo. "Ang lahat ng ito'y maaaring mapasayo," sabi niya, "kung yuyuko ka sa akin at sasambahin mo ako." "Lumayas ka, Satanas!" utos ni Hesus. At muli ay gumamit siya ng salita ng Diyos. Sapagkat nasusulat, "Purihin mo ang Panginoon mong Diyos, at siya lamang ang iyong paglingkuran." Sa sandali na sinabi yun ni Hesus, iniwan siya ni Satanas. At dumating ang mga anghel at inalagaan siya. Nang si Hesus ay tinukso, hindi siya nagkasala kahit isang beses. Noong si Hesus ay tuksuhin ni Satanas, gumamit siya ng salita ng Diyos mula sa Biblia, at siya ay hindi nagkasala. Tama o mali?